Sausawan. Welcome back mga studio to another video. Finally mga studio, open na ang Tugtugaoy second branch. So location niya, nandito po sa harap ng Santo Niño. Yan, may daanan po. Tapos dito po yung Tugtugaoy second branch. Yan, sobrang daming tao dito mga studio. Kaya excited kami na ma-open tong branch na to. At mga studio, puntahan nyo po para matikman nyo po yung pagkain namin dito. Tara, pasok na sa loob. Mayroon din pala tayong mga studyong function room. This is good for events, meeting, mga bunyag, kumpirma. Dire after magsimba, pwede kayo dito mga studio. Ayan. This is good for 56 packs po. So marami ito, exclusive mga studio. Mayroong dalawang aircon. Ayan. So malamig na yan mga studio. So inquire lang po kayo. So ayan ang mga studio yung mga pagkain. Wow. Thank you, bay. Tara, tikman natin to. So ito mga pagkain natin mga studio. Ito po yung 99 pesos po. Mayroon na siyang rice, mayroong chicken, mayroong gravy. At saka mayroon na ding drinks. Ayan. Meal na po siya mga studio. So tara, pray muna tayo mga. Lord, thank you so much for this day. Thank you so much for good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Nandito tayo magsimula mga studio. Yan, mayroon din yung rice. Malaki yung rice natin dito. Yan. So ito po. Kain po mga studio. 99 pesos. Ito naman, spicy. Diba, 99 pesos yung meal natin mga studio. Add ka lang ng 5 pesos. Mayroon ka ng spicy. Masarap tong powder na nilagay namin mga studio. Wow. Tapos ginawa namin to na comfortable tong area mga studio. Lagyan namin ng magagandang furniture. Tapos may aircon na din dito kaya sulit na sulit mga studio. Nauga ang gravy ba? Kung taon na aircon na mga bugnaw.
Drink. Mayroon din tayong 169 pesos na chicken inasan. Bacolod style po siya. Siyempre, mayroon tayong chicken oil. Yan o. Nilagyan natin o. Yan. Kami talaga yung gumawa ng chicken oil mag-studio. Bati. Sausawan. Sarap kumain pag mayroon talagang mga sausawan. Suka. Siyempre, pag ako naggumawa ng sausawan, lagyan ko din ng chicken oil. So, ayan mga studio. Yan o. Lutong-luto yan hanggang sa loob mga studio. Matanglad ka ba? Usawan. Ito palang chicken nasal namin, hindi siya matamis ba? Kasi Bacolod style siya inspired. Tapos lahat ng to pwede mong gawing unli ba? Unli rice. Ito naman, 179 to siya. Meal na siya ba? Kung papiliin ako sa paa at saka sa pizzo, mas malaki talaga yung pizzo. 10 pesos lang yung price difference niya. Tapos bubusog ka na sa dami ng laman yan. Sagol na ko doon. Siyempre mga studio dahil tuktugaoy, tuktugaok at saka oing pinag-combine yung iba nahirapan na daw sa kalisod sa name ng tuktugaoy. So, siyempre mayroon tayong pork mga studio, ayan o. Yan, hindi po tayo gumamit ng riblets mga studio. Kaya yan o, premium na premium yan. Tsaka malambot mga studio. Yan o. Oh, ha? Meal na din siya, mayroon ng rice, mayroon ng drinks. Kung kita nyo naman, makapal yung laman niya, sulit na sulit yan. Tapos, alam nyo po na spare ribs yan mga studio kasi tingnan nyo naman oh. May liit lang yung buto niya. More on
laman, mayroong fats. Talagang premium to mga suyo kasi pang hotel to na range ba. Dito naman tayo sa kids meal mga kastudyo. Ayan. Ito yung spaghetti. Yung spaghetti natin is 69 pesos lang. Ayan oh. Meron ng hotdog, may sauce at saka cheese. Ito yung mga paborito talaga ng mga bata. Kain po tayo. Manamis-namis. Tsaka meron din pala itong kuan. Meat. Chicken nuggets. Ayan. Yung 6 pieces is 119 pesos. Ito yung nugget sauce natin. This is barbecue sauce. Ayan. Kain. Sarap pamalis ng nugget saka yung sauce. Ito naman yung french fries natin. Yung regular size is 49 pesos. Tsaka meron din pong large nito. Grabe, ang sarap. Ito naman yung burger na regular natin. Tingnan niyo po yung sauce. Wow! Grabe, ang sarap. Meron din tayong isang pagpipilian ha, maliban dito sa regular burger. Ito yung Dorian. Ayan. Sa mga mahilig sa Dorian dyan, ito po para sa inyo. Oh. Wow. Ang bango niya po. Bango. Ito naman po yung ice cream natin mga ka-studio. Meron tayong strawberry flavor at saka vanilla flavor. Ayan, tikman na natin. Balikuan po ito mga ka-studio. Tag 45 pesos lang po. Sobrang sulit na po. Yan siya. Strawberry. Wow, ang sarap. Refreshing. Sobrang lamig. Ito naman. Magugustuhan talaga to ng mga bata. Alin sa dalawa yung gusto mo? Strawberry kasi ako pang ito. Pero pwede siguro nating ipagsama tong dalawa. Pwede oh. Pwede ka mag-order ng combine. Meron pala talagang combine mga ka-studio. Ayan ha, pwede kayong mag-order ng combine. Masarap din combine pa. So ayan mga studio, gi-invite mo na pumunta dito sa Tuktugaoy Santo Niño branch. Ayan, medyo busy na ngayon mga studio kasi out na yung mga nagsimba ba. Kaya gutom na yung iba, nagpila na no. So ayan mga studio, yung pricing pala namin as much as possible binabaan po namin. Pero sa ngayon po, hindi po talaga kami makakompete sa mga big brands po ng mga fast food kasi siyempre yung ordering nila sa suppliers, book order talaga, bulk ba, so meaning pang maramihan, ilang tons ba. Kami kasi bago pa lang ba, so kunti-kunti muna kasi yun nga,
nagtitest pa tayo bago talagang papatok yung mga pagkain natin. So ayan po, kung mayroon kaming mga lapses, normal lang po sa una kasi syempre bago pala yung tugtugaoy, din yung mga employees natin bago rin ba. Kaya as much as possible, everyday po, continuous improvement po yung ginagawa namin ba. Para at least yung mga feedback nyo, nanonote namin kung ano yung ikakaganda pa ng tugtugaoy. So maraming salamat po sa lahat po at sa suporta ng mga studio natin dyan. God bless us all.